Saan na nakakatungay? Kuhaan na to? Okay, mayong gabi mga tol. Bali ganina ay duha ka power sprayer nga ming abot. So bali kining isa na ablihanin ako aw kining duha. Nya ang problema ning isa kining carbon brush niya. Basic ra kanya lisanan na siya carbon brush. Palitan na ni carbon brush ugma dayon okay na ni. Okay, padapil na sa nato ni. Yan ang naka-orange ang atong tuloson og abli ning eagle. Okay ni, mao ni ang sa eagle na orange. Wala yung motor ni. So ako na siyang na-check. So ako yung nakitang problema ni murag naa ni sa iyang compressor nga nung wala ni mugana. Di na to ni may buwan sa problema ni kung di na to ni siya bungkagon niyang compressor para di ma-damage ning yang mga plastic ni outlet hasta ning yang sama ni outlet ba ni inlet ato ni siyang tanggalon ning pino ako na ning gitulak daan. So kung makuha ning pino ni ano mabitad ni bitad mahubot na ning mga plastic ni hasta rin bikas angat na daan. Ako lang ni siyang bungkagon ron kay gabi naman para may baon na to kung say problema ni kung say mga ilisanan. So bali ugma na nilang kutiwason. Okay, sugdan na to mga tol. Na pa siya compression gamay pero medyo gahi kay lubago no gahi jud dahil sa normal dun yang kagahi.
So kini mao ni resulta basta ang inyong compressor di niya sige tenso wheel. O isa man na may bolt di sa nangikan. Alin. Ni. Oh, idap pa yung wheel seal. Lata na kaya no. Damage. Saan yung bolta? Ay. Natanggal ini dito rin isa. Irayo. Magtaod man eh. Siguro ari hugot niya ng hindi na siyang kuan isik niya. Dili ni siya gikan. Natanawang dagway nagkalapok ng turma. Dire ni siya gikan. Natangtang naluag ni. Base nung ingon ano yung inyong compressor. Dara yung bearing number oh. Paligin eh, tanggalunan ni nabili ng bearing oh. Ako lang siyang ibutang PVC kining orange. So kana na. Hose on eh. Para matanggal ni. Okay. Ako rin yung welding ng kining washer yung nasa bolt na ini ron upat ka spot ni para muso niya tapot spatan na ni gamay nga side kini kana robos upat ka katira ni dayon dokdokon para maso ni kini orange PVC depensa na ni sa nga manglagsik nga flux.